Babe, malayo pa ba? Oo babe, medyo malayo pa tayo sa Iloilo. Tingin ko baka mga 4 AM na tayo makarating dun. Ganun ba? Ang tagal naman. Naiinip na ako. Ay, ang boring no? Oo nga eh. Ang tahimik pa dito sa bus. Tayo lang yung gising. Ayos nga yun eh. At least walang sagabal. Magagawa natin yung gusto nating gawin. Ha? Anong sinasabi mo? Alam mo na yun. Yung ginagawa natin tuwing malamig ang panahon. Tumigil ka nga. Baka mamaya may makakita sa atin dito. Anong problema dun? Lagi mo naman tong ginagawa, di ba? Isa pa, walang makakaalam. Walang makakakita. Madilim sa pwesto natin. O nasa dulo pa. Kaya sige na, kanina pa siya naghihintay. Oh. Ayoko. Bahala ka dyan. Sige na babe. Alam kong gusto mo rin to. Sabi nga nila, di ba? High risk, high reward. Paano natin masusubukan yun kung nahihiya ka? Simulan mo na. Kainis ka talaga. Pag tayo nahuli ha. Hindi nga yan. Akong bahala. Dear love, ako si Jella. Ganun kami ng boyfriend kong si Ron. Adventurous, feisty, walang inuurungan, walang lugar na palalampasin. Dahil lagi kaming sabik sa isa't isa, nakakailan kami tuwing may nangyayari sa amin. Lahat susubukan, kahit saan abutan. Lahat gagawa ng paraan, mailabas lang ang init ng katawan. Kahit sa sementeryo pa yan. Aaminin ko na kahit para kaming mga kuneho, nabibitin na ako. Para bang may kulang na kung ano. Nagsimula akong maghanap ng mas pinagpala ang pagkalalaki. May punto na sobrang busy si Ron, kaya naghanap ako ng libangan. May nakilala ako. Matthew ang pangalan. May mga pagkakataon na lumalabas kaming dalawa. Pero madalas, sa bahay ng boyfriend ko namin ginagawa. Grabe. Napagod ako dun ah. Ang galing mo talaga, Jella. Alam mo, mas magaling ka pa sa girlfriend ko sa totoo lang. Oo na. Yan naman lagi mong litanya. Kung hindi lang kita type, matagal na kitang hindi kinausap. Paulit-ulit ko kasi. Nakakarindi. Ang swerte ko kasi sa'yo. Pinagbigyan ako ng isang maganda at sexing Diyosang katulad mo. Naman. Swerte mo rin. Kasi, gwapo tong fubo mo. May sandata pa na hindi pa patalo. Oo na. Huwag mo nang ipagyabang. Yan naman na nagustuhan ko sa'yo talaga. Ang bango mo talaga. Siyempre. Alam ko kasing yayakap ka. Ano? Nag-enjoy ka naman ba? Tumirik yung mata mo kanina. Kapal mo naman. Oh, bakit? Totoo naman ah. Oo na, nag-enjoy ako. Sobra. Iba pala talaga pag may ipagmamalaki. Ikaw ha? Talagang pinaghandaan mo to ah. Tingnan mo, dami mo dinalang kondom. 3 box talaga? Siyempre. Mas maganda ng handa at sigurado kaysa naman mabitin, di ba? Tingnan mo. 4 na yung napunit ko. Oo nga. Maiba nga tayo. Curious lang ako. Curious saan? Ba't ka pumayag na may mangyari sa atin? I mean, may boyfriend ka. Hindi ka na ba masaya sa boyfriend mo? Masaya naman. Sadyang gusto ko lang ng thrill. Gusto kong nag-i-explore ng mga kaya ko pang gawin. Siya pa, wala rin naman siyang time ngayon. Kaya naman pala. Ikaw ba? Sabihin na lang natin na medyo hindi na ako masaya sa partner ko. Gusto ko nang hiwalayan eh. Kaya nga unang kita ko pa lang sa picture mo, talagang nakuha mo na yung atensyon ko. Para bang hinahatak mga mata ko nung titigan ka. Yun nga lang nung una, nag-alangan ako. Kasi sabi mo may boyfriend ka. Pero okay na rin yun. Madalas naman kitang kasama. Nakakatipid pa ako kasi mas gusto mo dito tayo pumesa sa bahay niya. Mas komportable kasi ako dito sa bahay niya.
Pero nag-aalala rin ako sa totoo lang. Tungkol saan? Paano kung mahuli tayo ng mga jowa natin, no? Ano na lang sasabihin natin sa kanila? Mahal ko ang boyfriend ko at ayoko maghiwalay kami pero ayoko rin namang matapos tong meron tayo. Walang mahuhuli kung wala magpapahuli. Sa girlfriend ko, walang problema. Never nun chinek cellphone ko. Yung sa'yo, ang hindi ko alam. Mag-ingat ka na lang talaga. Alam mo, ganito na lang. Hihintayin ko na lang chat mo. Ikaw na lagi maunang mag-message pag bakante. Para lang sure ako na pwede ako mag-reply. Ikaw na bahala mag-schedule kung sakali. Lagi naman akong bakante para sa'yo eh. Alam kong mali yung ginagawa ko ng mga oras na yon. Sinubukan ko namang pigilan nung una. Pero nung naranasan ko yung saya at sarap na hindi kayang ibigay ng boyfriend ko, hinahanap-hanap ko na. Ang hirap ng bitawan. Ang hirap kalimutan. Magkasama nga kami ni Ron, pero si Matthew at mga fantasy ko ang laman ng isip ko. Nagpatuloy pa ang ganong setup namin ni Matthew. Hanggang sa unti-unti na rin akong nawala ng oras sa boyfriend ko. Oo nga, no? Tingnan mo to, babe. Ha? Yung ano? Ito, oh. Check mo. Mukhang magandang pasyalan, di ba? What if Ilocos naman tayo this time? O kaya naman Batangas para di masyadong malayo. Di ba ang tagal na nating plano mag-out of town? Di lang matuloy-tuloy kasi naging busy ako. Naku, hindi na. Gastos lang yan. Itabi mo na lang yung pera para may savings ka. Babe, alam mo namang nagtatabi talaga ako para lang sa gala natin. Para makapag-relax naman tayo kahit minsan lang. Ayoko rin namang puro trabaho. Gets ko. Pero iba pa rin yung may malaking ipon. Isa pa, marami rin akong gagawin. Kailan ka pa naging busy? Ngayon, may mga bagong customer kasi nagre-request ng mga bagong design ng cake. Alam nga naman tanggihan ko. Dagdag kita rin yun. Kaya ito, nag-e-experiment ako. Para mas dumami rin ang customers ko. Ganon kasi talaga ang labanan ng mga nagbe-bake online. Aalagaan mo ng maigi ang network mo. Kaya mo namang pagsabayin yan. Ikaw pa ba? Alam mo babe, madali na lang sa'yo yan. Basic kaya sa'yo mag-multitask. Pag nagbakasyon tayo, for sure makakakuha ka ng inspiration para sa mga bagong designs mo. Kaya ituloy na natin to. Babe, hindi nga. Ako naman ang gagastos eh. Ano bang inaalala mo? Busy nga kasi ako, okay? Next time na lang tayo mag-out of town pag wala na akong gagawin. Saka, hindi ba may pasok ka pa? Kaya nga ako nagyayaya kasi holiday sa Friday. Wala rin naman akong gagawin dito. Kung ayaw mong bumiyahe, mag-movie marathon na lang tayo. May mga sinuggest sa akin yung barkada ko, maganda raw. Try nating panoorin lahat. Babe, next time na nga. Busy talaga ako. Di talaga kita masasamahan. Kung gusto mo panoorin mo muna dito sa bahay mo para hindi ka mabagot sa rest day mo. May importante talaga akong lalakarin sa Friday. Okay, di na kita pipilitin. Lahat ng alok ko, tinatanggihan mo eh. Hindi naman sa ganun. Ano lang. Basta, sa susunod na lang tayo gumala, okay? Ako na lang ang magyayaya pag di na ako busy. Basta hintayin mo lang. Marami lang talaga akong aasikasuhin. Para talaga sa online shop mo yan ha. Oo nga. Sige, sabi mo eh. May nauna na kasi kaming plano ni Matthew, kaya pilit kong tinatanggihan si Ron sa mga aya niya. Natakot akong i-cancel si Matthew kasi baka magtampo siya sa akin. Tsaka alam ko namang mabibitin lang ako kay Ron sakaling may mangyari sa amin kaya wala talaga akong gana. Nung panahon na yon, si Matthew na kasi ang hinahanap ng katawan ko. Kaya niya akong pasayahin. Kahit mahirap mag-shuffle ng mga dahilan kay Ron, pinanindigan ko na yon. Mas naging maingat na lang kami ni Matthew para walang mahuli sa dulo. Babe, nakauwi na ako.
Babe, ano to? Inimpake ko na yung mga gamit mo. Makakaalis ka na. Ano? Bakit? Anong ginawa ko? Gaano na kayo katagal ni Matthew? Matthew? Sinong Matthew? Wag mo akong gawing tanga. Huli ka na, nagkakaila ka pa? Alam ko na ang kababuyang ginagawa mo. Dito pa talaga? Hindi ka man lang nahiya? Babe, let me explain. Explain what, Jella? Hindi ko na kailangan ng mga kasinungalingan mo. At hindi na ako maniniwala sa mga pakulo mo. Busy? Kailangan ng mga bagong cake design? Hindi cake binibenta mo, kundi yung katawan mo. Ay, mali. Hindi mo pala binibenta. Kasi libreng nakukuha ni Matthew yan. Babe, please magpapaliwanag ako. Wag mo ko hawakan! Sabing wag mo ko hawakan eh! Babe! Talagang hindi ka nahihiya? Dito mo dinala yung lalaki mo? Akala mo ba hindi ko malalaman na sa tuwing wala ako, dito kayo gumagawa ng kababuyan? Babe, hindi. Titigil na naman dapat ako eh. Hindi ko lang alam paano ko magsisimula. Titigil? Eh kailan? Ngayong alam ko na kung hindi ko pa mahuhuli, hindi ka pa aamin. Hindi sa ganun. O bakit, Jella? Anong wala na meron siya para lokohin mo ko? Binigay ko naman ang gusto mo. Pinatira kita dito. Binigay ko lahat ng mga pangangailangan mo. At yung pinagkakitaan mo, ako rin ang nagbigay niyan. Tapos ito yung isusukli mo? Hindi mo lang ako niloko, Jella. Tinarantado mo pa ako. Kaya sige. Total, gusto mo namang kasama yan, di ba? Dalhin mo na yung mga gamit mo sa kanya. Wag na wag mo nang ipapakita ang pagmumukha mo rito. Ayan, dalhin mo yan! Oo na! Aalis na ako! Pero bago mo ako paalisin, gusto ko lang malaman mo na kasalanan mo rin naman kung bakit tayo humantong sa ganito. Pumayag ka, nalawayan ka ng iba. Tapos ngayon, kasalanan ko pa talaga? Oo! Marami kang pagkukulang kaya humanap ako ng iba. Ron, tao lang ako. Babae ako at may pangangailangan din. Kaya nung hindi mo maibigay yung bagay na kailangan ko, naghanap ako ng iba pansamantala. Narinig mo ba? Pansamantala! Oo, rinig na rinig ko! Pansamantala lang naman pala yun eh. Ang OA mo namang mag-react. Oh, ano, Jella? Magpapasalamat pa ba ako sa'yo? Hindi lang ako may kasalanan dito dahil ikaw din. Huwag mong isisi sa akin yung kakatihan mo. Ang baboy mo. Ang kapal ng mukha mo na pagsalitaan ako ng ganyan. At nakuha mo pa akong sampalin, ha? Ikaw ang bumuka ka at nagpagalaw sa iba, tapos ako ang makapal ang mukha? Totoo naman, di ba? Naghanap ka ng iba dahil hindi ko na ibibigay yung pangangailangan mo bilang babae. Nanlalaki ka dahil ginusto mo, dahil hindi ka nakukontento. Alam mo, nagsisisi akong nakilala kita. At na-realize ko na hindi mo deserve na itrato na parang prinsesa. Kasi ang totoo, nakakadiri ka. Dear love, tumagos sa akin ang mga sinabi ni Ron. Nangyari nga ang mga bagay na kinakatakot ko. May kapitbahay si Ron na nagbagandang loob at sinabi sa kanya na sinasalisihan siya. Nagkakwentuhan pala one time yung kapitbahay at si Matthew kaya nalaman ni Ron yung pangalan. Matapos ko siyang lokohin, wala na akong mukhang hihaharap sa kanya. Sinayang ko ang 4 na taon naming pagsasama. May isa na akong anak at si Matthew ang ama. Kung tatanungin niyo kung nasan siya, hinahagilap ko pa. Balita ko may bago na naman siyang babaeng kinakasama. Pambababae niya ang naging problema mula nung magsama kaming dalawa. Isa pa sa problema ko kung paano ko bubuhayin yung anak namin. Minsan napapaisip na lang ako. Paano kaya kung hindi ako nagloko? Ano kaya ang estado ng buhay ko? Metro's #1 Love Radio Basic!